Sa pag-aaral na ito, malalaman natin kung ano ayon sa Mateo 24 ang mga sinyales na patapos na ang ito ang mundong ito ayon sa saysay ng ating Panginoon sa mga disipulo. Tayo ay manalangin. Panginoon naming nasa langit, bigyan niyo po kami ng katalinuhan upang maintindihan ang inyong salita sa Biblia ukol sa mga sinyales ng panahon na iyong binigay sa mga disipulo at para sa amin. Salamat ng malami sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga tandang hindi mo kayang iwasan. Walang takot na pagharap sa kinabukasan. Ito po ang ating leksyon ngayong panahon. Meron po isang batang babae at ang tatay niya ay naglalangoy sila sa dagat. Ang sabi ng tatay niya, pag nawala ka, lumutang-lutang ka lang at hahanapin kita. Huwag kang matatakot. Biglang may pinuntahan ang tatay at pagtingin ng tatay na wala ang bata. Matagal siyang inahanap ng mga tao, ng maraming tao, ng mga rescuer. At nung matagpuan nila ang bata, malayo na sa pampang, malayo na sa lupa, ito ay hindi natatakot. Ito ay nagpapalangoy-langoy lang at lumulutang-lutang lang. Bakit? Tinanong ang bata. Kasi ang sabi ng bata, ang sabi ng tatay ko, huwag akong matatakot. Kaya at hahanapin ako ng tatay ko. Kaya siya ay hindi natakot at hinintay niya ang tatay niya matag na matagpuan siya. Ang ating Ama sa Langit, mga kapatid, ay meron ding iniwan na salita. Nung siya ay pumunta sa langit, ang ating Panginoong Hesus, meron din siyang bilin kung ano ang gagawin natin, kung ano ang ating attitude sa paghihintay sa Kanya. Ang sabi ng mga scientist, itong ating mundo ay hindi na makakatagal dahil sa dami ng mga natural natural disasters. Dumadami ng dumadami, merong graph ng natural disasters sa internet. Ito ay parami ng parami, pataas ng pataas. At sabi ng karamihan na scientist, parang hindi na makakatagal ang ating mundo kung walang mangyayaring uh, solusyon dito sa mga ito. Marami ang mga baha, marami ang natutunawan na yelo sa North Pole, sa South Pole. At sabi ng iba, pag natunaw daw itong maraming yelong ito, baka bumaha, tumaas ang dagat at yung mga uh, na malapit sa, sa dagat ay baka matakluban. Dahil sa sobrang init, natutunaw ang mga yelo. Mayroon mga problema sa radioactive radiation, mga radiation na dumadaan sa mga butas sa atmosphere, meron mga problema sa nuclear waste, nuclear power. Ang iba natatakot dahil magkaroon, baka magkaroon ng nuclear war, ng atomic bomb, ng nuclear bomb na ito ay kayang sirain ang buong mundo sa ating mga kamay. Ang iba ay natatakot sa mga tagtuyo, mga drought mga walang ulan at nangangamatay ang mga halaman at walang pagkain. Ang iba ay natatakot sa mga bagay-bagay na lumilipad sa, sa kalangitan na baka tumama sa Earth. Ang sabi nila mga asteroid, baka tumama sa Earth. Ngunit may mga teleskopyo na ngayon na nakakakita na ito, lalo na yung mga paparating. Ang iba naman ay natatakot na tayo sasakupin ng mga alien. Ito ba ay totoo o hindi? Ito yung mga katanungan, mga iniisip ng mga tao. Ang iba naman ay uh, nag-aalala sa taghirap, nag-aalala sa sakit, mga kalungkutan, depresyon, uh, mga bagay-bagay na ito. Ang iba naman ay nag-aalala sa kakulangan ng pagkain, sa sobrang pagod, sa stress, sila ay nai-stress. Ngunit merong mabuting balita mga kaibigan, itong mga kapaguran ito, itong mga stress na ito, itong mga problema ito, ay malapit nang matapos ang mga ito. Merong bagong mundo na darating na walang mga problema. Nakasama natin ang ating Panginoong Jesus. Ano ang mangyayari? Paano mangyayari na galing sa ganitong mundo ay mapupunta tayo sa ganong mundo? Kailan mangyayari ang mga ito? At ano ang mga sinyales na ito ay uh, mangyayari? Tingnan natin. Sinong manghuhula ang nagsasabi ng totoo. Maraming nagsasabi dito, oyan, yan, ngunit alin ang totoo? Maraming maling mga hula. Nakakalito, sasabihin ng iba, ganyan ang mangyari, ngunit hindi talaga mangyayari yan. Ngunit may nakakaalam, mga kaibigan, ang ating Panginoong Jesus, eksakto, alam niya ang mga detalye at sinasabi niya sa mga propeta kung ano ang mangyayari. Kaya hindi magugulat ang mga alagad ng Panginoon. Alam ng Diyos Simula simula hanggang katapusan ang panahon. Ang sabi sa Biblia, merong kwento sa Biblia, nung si Jesus at ang mga disipulo ay papalabas na sa templo, pinakita ng mga disipulo sa ating Panginoong Jesus ang kagandahan ng templo. Sabi nila, tingnan nyo, Panginoon, ang templo ay napakaganda. Ito ay dakilang architecture at saka ang dakilang uh, laki at ganda ng templo sa Jerusalem at sa Israel nung unang panahon. Ang sabi sa Mateo 24, hindi ba ninyo nakikita ang lahat ng mga bagay na ito? Sabi ng ating Panginoong Hesus, Katotohan ang sinasabi ko na walang matitira ni isang bato rito na nasa ibabaw ng ibang bato na hindi mabubuwag. Ha? Itong pinakamagandang gusali ng Israel, mawawasak daw? Kaya nakurious ang mga disciples. Ang sabi nila sa Mateo 24.3, lumapit sa kanya ng, ng sarilinan, private, ang mga alagad at nagsabi, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? Sa Mateo 24.3, at ano ang tanda ng iyong pagdating? Tanda ng iyong pagdating at tanda ng katapusan nang panahon, ang tanong ng mga disipulo. Kasi, dahil kung masisira ang templo, na sinabi ng Panginoong Yesus, baka yun na ay ang katapusan na ng mundo. Kaya itinatanong ng mga disipulo. At itong kwentong ito ay nasa Matthew 24. Buklatin ninyo ang inyong mga Biblia at makikita ninyo ito. Dalawang pangyayari ang sinasalaysay dito ng ating Panginoong Yesus. Ang isa, ay ang ikalawang pagdating ng ating Panginoong Yesus sa katapusan ng panahon dito sa mundo at ang isa ay ang pagkasira ng Jerusalem at ng templo. Ito ay prophecy ng ating Panginoong Yesus. Ang sabi sa Mateo 24.15, Kaya kapag nakita ninyo ang karumaldumal na paglapastangan na sinabi sa pamamagitan ni Propeta Daniel, meron palang prophecy sa si Propeta Daniel na nakatayo sa dakong banal unawain ng bumabasa. Ang mga nasa Judea ay tumakas, tumakas na patungo sa mga bundok. So meron palang prophecy si Daniel na ang templo ay masisira at inulit ng Panginoon sa mga disipulo ang mga prophecy ni Prophet Daniel sa Matthew 24 verse 17 na tayo, ang nasa bubungan ay huwag nang bumaba upang kunin ang mga bagay sa loob ng kanyang bahay. At ang nasa bukid ay huwag nang babalik upang kunin ang kanyang bal balabal. At sinabi, sinabihan sila na tumakas pag nakita sila pag nakita na nila ang mga kalaban na pumapalibot sa Jerusalem. Tumakas, ito po ang sabi ng ating Panginoong Hesus. Ang sabi niya sa Lucas 21.20 uh, Subalit kapag nakita ninyo na pinaliligiran ng mga hukbo ang Jerusalem, alamin ninyo na ang kanyang pagkawasak ay malapit na. Ito pala ang mga sinyas ng panahon na sinabi, sapagkat ito ang mga araw ng paghihiganti upang matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat. Sila ma Mabubuwal sa pamamagitan ng talim ng tabak at dadalhin bihag sa lahat ng mga bansa. Yuyukuran ang Jerusalem ng mga hintil hanggang sa matupad ang mga panahon ng mga hintil. So sabi sa Church History, sabi sa taong uh, AD 66, 33 years matapos ibigay ni Jesus ang hulang ito, ang mga hukbong Romano sa pangunguna ni Sestius pumarito upang ibagsak ang rebelyon na sumisira sa Jerusalem habang kanilang pinapaligiran ang siyudad. Gayon paman nakat nakatagal ang siyudad sa pagbabata ng hukbong Romano at sa kahuli-hulihan, ang mga hukbong Romano ay umurong na wala ang pag-asa sa katunay, katunayang makukuha nila ang siyudad. So, yun po ang history. At ang mga sumunod, ang mga sumunod dun sa prophecy, sabi nila kasi pag may nakapalibot na, kayo ay tumakas na, wag nang babalikan ng mga bagay sa mga bahay. Ang mga sumunod doon sa instruction ng ating Panginoon, sila ay nakatakas na safe at tumakbo sila sa mga bundok. Ngunit, merong mga hindi nakakaalam o hindi sumusunod sa mga prophecy na yun. At ito ay 1,100,000 ang hindi sumunod. Sila ay hindi tumakas at noong AD 66, nang sila'y pinaligiran, ng umalis na ang mga Romanong sundalo, kaya sila ay nangamatay doon sa sunog sa Jerusalem at sa templo. Kaya kailangan pag-aralan ang propesya. Kailangan pag-aralan ang propesya upang malaman natin ang mga sinyalis ng panahon at alam natin kung anong gagawin. Ayaw sana ni General Titus na masira ang templo. Ngunit, ang sabi niya, wag niyong susunog na ang templo dahil sayang. Ngunit ang isa sa mga sundalo niya ay naghagis ng apoy doon sa pintuan ng templo at biglang nasunog ang, ang templo, na parang naging impyerno ang uh, templo. Kaya nasunog din ang napakagandang templo. Ang mga pangyayari ay 40 years advance na sinabi ng ating Panginoong Hesus. Bago mangyari, sinabi ng Panginoong Hesus sa mga disciples, sa mga alagad, at malinaw din ang sinasabi niya tungkol, sa katapusan ng mundo dito sa Mateo 24. At ito ay sinasabi dito sa Ma 24 Matthew 24:7 na mag, mga bansa ay maglalaban sa mga ibang bansa. Ito ay mga signs of the times na, na matatapos ang mundo. Matthew 24:7. Uh, Sabi dito sapagkat maglalaban ang bansa sa bansa at ang kaharian ay laban alaban sa kaharian magkakaroon ng tagutom at mga lindol at ibat sa ibat, ibat ibat ibang dako sa World War I merong 20 million na namatay sa World War II merong 50 million na namatay kaya nagkakatotoo ang mga hula ibig sabihin nito lumalapit na ang katapusan ng mundo ang mga taong nasa posisyon ay nag para sa kapayapaan Ngunit, naghahanda naman sila para sa digmaan. Kaya ito ay mga signs of the times. Ang sabi sa uh, 1 Thessalonians 5 verse 3, kapag sinasabi nila kapayapaan at katiwasayan, kaagad darating sa kanila ang biglang pagkawasak. Sa huling araw, sa huling mga araw, kayang sirain ng mga tao ang mundo ang sinasabi sa Biblia. Sa Apokalipsis 11 verse 18, Nagalit ang mga bansa, ngunit dumating ang iyong puot, at upang pusa puksain mo ang mga pumupuksa sa lupa. Kaya, uh, ito ang mga bagay na mangyayari. Ang nuclear bomb ay kayang sirain ang buong mundo. Kaya, ito ay profesi uh, prophecy na nagkakatotoo ngayon. Paano pag ng mga terorista ang nuclear bomb. Baka kasya lang dyan sa isang bag ang buong bomba. Malaking problema. Baka matuto silang pagbabasa ng mga dyaryo o kaya sa internet. Baka sila ay matuto kung paano gumawa ng nuclear bomb. So ito ay nakaka-stress at na nakakapagpaalala. At baka mapasabog nila ang mga lalaking syudad, ang malalaking gusali. Ang isa pa, sa mga sinyalis na marapit nang dumating ating Panginoon ay ang mga maraming natural disasters. Tagtuyo, tagutom, ito ay nakasulat sa Matthew 24 din. Magkakaroon ng mga tagutom. Kikita ninyo dyan, kakulangan sa pagkain. Maraming bata ang namamatay na gugutom dahil kakulangan sa pagkain. 57 million ang namamatay bawat taon sa kakulangan sa paggutom, uh, pagkagutom. At 156,000 namamatay bawat araw sa pagkagutom. Ang populasyon ngayon natin, 60% ay kulang sa sustansya ang pagkain. At 20% ay magugutom. Pag tinignan natin ang taniman ng mga pagkain ay pauba, pakunti ng pakunti, dahil sa mga problema sa mundo, ang populasyon naman ng ating mundo ay tumataas. Paano magiging sustainable ang buhay dito sa mundo para sa lahat? Sabi sa Luke, Lucas 21-25, sa lupa ay magkakaroon ng kahirapan sa mga bansa. Ang mga salot ay magiging marami rin ang mga salot sa mga hayop, sa mga halaman, at pati na rin sa mga tao. Sabi sa Luke 21:11 Magkakaroon ng malalakas na lindol at sa iba't ibang dako ay magkakaroon ng taggutom at mga salot. Kahit na ang aking mga technology ng panggagamot ay maganda, mataas, maraming bagay na technology, magaling din ang healthcare, marami pa rin ang nagkakasakit. Ang mga bagong mga salot, meron tayong AIDS, malaria, pneumonia, TB, Ebola, syphilis, gonorrhea, cholera at saka sabi ng World Health Organization, tens of millions ang magkakaroon ng HIV dahil sa mga masasamang ginagawa uh, sa mga kasalanan ng mga tao. Meron din isang problema, ang mga environmental pollution. Kisita niyo ang mga factory, ang mga usok ang mga pollution ng mga sasakyan, ng mga naninigarilyo, at saka kung ano-ano pa. Yan ay uh, mangyayaring mga nangyayari na rin ngayon. Isaiah 51.6, ang sabi, hindi ninyo, hindi itingin ninyo ang inyong mga mata sa mga langit at tingnan ninyo ang lupa sa ibaba. Sapagkat ang langit ay mapapawi, parang usok, at ang lupa ay malulumang parang bi bi bihisan. So, naluluma ang ating lupa, ang ating uh, langit ay parang usok. Ano pala ay nasa Biblia, no? Kaya pag uh, pupunta tayo sa sudad, sy napakaraming smog. O parang ulap, parang usok. Dahil sa dami ng pollution. Meron tayong makikita mga warning sa mga ibang daan. Sabi, danger. Increased air pollution ahead. So anong gagawin natin? Itong mga problema ito ay marami. Maraming sa maraming mga ibang lugar, wala nang mainom na tubig dahil lahat ng tubig ay polluted na. Hindi mainom, walang uh, baha, mga basura. Meron pa tayong isang problem sa nuclear garbage. Yung mga nangyayari dun sa lindol sa Japan. na naapektuhan na ang uh, buong Pacific Ocean nakakarating sa California yung mga nuclear active, nuclear uh, waste na didetect sa mga isda doon. So, kung tinatapon nila sa dagat ang ating ang mga basurang ito, saan tayo kukuha ng malinis na tubig? Na saan, kung walang tubig, paano ga, ga uh, tutubo ang mga halaman? Kung walang halaman, santay tayo kukuha ng pagkain? Ang populasyon ay umaakyat ng umaakyat na parang exponential ang akyat ng populasyon. Hindi lamang Uh, linear hindi lamang uh, x x to x o x squared ito ay exponential to the x power kung sa pag-aaral ng uh, mga mathematician. sabi sa Luke 2125 sa lupa ay magkakaroon ng kahirapan sa mga bansa na nalilito kaya ito pala, ito na sa Biblia no? makaroon ng kahirapan at saka ang mga lindol ay parami ng parami. Nasisira ang mga gusali, ang mga sasakyan at mayroong marami rin namamatay sa mga lindol. Sabi sa Matthew 24 verse 7, magkakaroon ng mga lindol sa iba't ibang dako. Kaya ang sabi ng mga nag-aabang ng mga lindol, nag-record ng mga lindol sa USGS, 6,000 na major na earthquake ang nangyari every year at ito ay dumadami at lumalakas mas lalo every year na dadagdagan. Sa huling 90 years, sa last 90 years, 1.5 million ang namatay sa natural calamities. Kaya itong, pag may nangyaring isang natural calamity, isang sign yan. Pag dumami ng dumami na, dumami ang sign, talagang malapit ng matapos ang mundo at malapit ng ma ang ating Panginoon ay dumating. sa, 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 ba, sa mga lindol, na malalakas. 20,000 hanggang 30,000 ang namamatay sa mga lindol. Kaya talagang seryoso ito. Sabi sa Lucas 21, uh, 11 verse 11, magkakaroon ng malalakas na lindol. At sa iba't ibang dako ay magkakaroon ng taggutom at mga salot. Ang mundo mismo ay nagrereklamo na, na hindi na niya uh, na hindi na siya makakatagal at magkakaroon ng mga bagay na kakilakilabot at ng mga dakilang tanda mula sa langit at magkakaroon ng mga tanda sa araw pumulang araw sa buwan uh, at ang mga bituin at sa lupa ay magkakaroon ng kahirapan sa mga bansa na nalilito dahil sa ugong ng mga dagat at mga daluyong. <clears throat> Pati pala ang mga ugong ng dagat, ang mga bagyo, ang mga ipo-ipo, ang mga hurricane, ang mga tsunami, ang mga bulkan. Uh, balik tayo ng sandali dito sa isa. sa uh, Magkakaroon sa mga araw, tanda sa araw. Merong nagsasabi na Uh, nagdilim ang araw nung panahon na yun at yun ay isa sa mga tanda. Yun po ay totoo. Ngunit ang sabi ng iba may explain namin yan dahil ang lahat ng tao sa civil war ay umuwi, mga sundalong lalaki. Pagdating nila sa kanilang farm, eh sabay-sabay silang nagsunog ng kanilang mga farm dahil walang uh, nag-aasikaso ng farm, puro damo. Sinunog nila lahat at umusok, daming usok. Pagtingin nila sa araw, naging pula ang araw at sabi yun ay sign. Ito po ay totoo. At historically, pwede natin ma-explain. Ngunit hindi ibig sabihin na hindi na ito sign. Katulad po ng rainbow. Kahit sinong may host at may tubig, pwede gumawa ng rainbow. Ngunit sign pa rin ito na hindi na ulit ma mababaha ang mundo katulad ng panahon ni Noah. So yun po ay mangyayari, mga moon, sa, si sa, stars, sa sun, itong mga sign na to kahit na ay may explain, ito pa rin po ay mga sign. So yung mga tsunami, hurricane, mga vulkan na sumasabog, ito po ay mga sign. So, <clears throat> mga kalagayang moral sa katapusan ng ng panahon So may mga signs sa technology at saka sa mundo, at saka sa mga gera at sa mga, sa mga uh, knowledge shall increase at uh, merong mga uh, ang, ang mundo ay magiging parang Sodom and Gomorrah. At naala-na natin ang kwento ng Sodom and Gomorrah sila yun ay sinira ng Panginoon na warning sa atin ng dahil sa kanilang kasamaan na ginagawa doon. Sabi sa Lucas <clears throat> 17 verse 28, gayon din ang nangyari sa araw sa mga araw ni Lot. Gayun din naman ang mangyayari sa araw ng anak ng tao ay mahayag. So kapareho nung panahon ni Lot hanggang sa uh, nang nang ma-reveal ang son of man Ganon din daw ang mangyari. According to Luke 17.30. Sabi sa Judah, Jude 1.7, Sodom at Gomorrah, ang mga lungsod sa palibot ng mga ito, naggumawa naman ng pakikiapid at nalulong sa ka kaibang laman. So, yun po ay warning na ito ang mangyayari sa mga gumagawa ng masasama. Sabi naman ni Pablo, <clears throat> sa mga Roma, ay ito ang nakasabi sa Romans 1.26. Ang mga mangyayari pag malapit ng matapos ang panahon. Ipinagpalit ng kanilang mga babae ang mga likas na pakikipagtalik sa dilikas. Kaya yung mga babae na na-attract sa mga kapwa babae, mag-iingat tayo. Romans 1.27 At gayon din naman, ang mga lalaki nang iwan ang likas ng pakikipagtalik sa mga babae at nag-alab sa kanilang pagnanasa sa isa't isa. Kaya yung mga lalaki na na-attract sa kapwa lalaki, mag-iingat, ito ay mga signs na malapit ng matapos ang panahon. Gumagawa ng kahalayan ang mga lalaki sa kapwa mga lalaki. Yan po ay mga nangyari sa Sodom and Gomorrah nangyari rin at mga problema nila sa Romans at sa Corinthians din, ngunit may solusyon dyan sa uh, 1 Corinthians 6 uh, verse 12 o 11. Ang solusyon po dyan, nilinis ng Panginoon ang mga ibang tao na ganyan. So tayo magtuloy. Mga signs of the times. Ang sabi sa 2 Timothy 3.2, People will be lovers of themselves so gusto nila ako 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 ang panalo ako ang sikat ako ang masusunod ako ang boss ako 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 gusto ko maraming pera lovers of money mayabang kaya ko yan mga o oh, dahil yan sa akin dahil matalino ako magaling ako magaling ako kumanta ako ay gwapo ako ay maganda proud ako ay matalino puro ako abusive gusto nila sila ang masusunod kahit na yung iba ay nahihirapan. Disobedient, ayaw sumunod sa mga magulang. Hindi nagti-thank you, ungrateful, unholy. Kung ano anong ginagawa na hindi naman uh, walang uh, ano sa kabanalan, no? Without love, lahat sila naka si, naka uh, may hatred, hindi nagpapatawad, sila ay nagsisiraan, slanderous, chismis, uh, nagsisiraan ng puri, without self-control, hindi mo sila mapatigil, uh, hindi nila mapatigil ang sarili nila, sila ay mga brutal, sila ay nagbo-boxing at nanonood din ng boxing, at, ang boxing. at uh, lovers, not lovers of the good, hindi nila minamahal ang mga ang pagbabasa ng Biblia, ang panonood ng mga galing sa Biblia na mga sermon. Ito daw po ay mangyayari. At itong mga taong to ay hindi daw makakapasok sa langit. Tingnan natin. Treacherous, sila ay mga traidor, ras, sila ay hindi maingat magsalita, conceited, hindi nila naiintindihan na sila pala ay walang alam, na sila pala ay walang pag-asa. Lovers of pleasure rather than lovers of God. Sila ay gusto magpakasaya lagi, magpakasaya lagi, imbis na sila ay magpunta sa simbahan at magsamba at magbasa ng Biblia. Ito po ay mangyari. Ang iba ay having the form of godliness but denying its power. Sila ay maganda ang suot, mukhang banal, ngunit hindi gumagawa ng mga utos ng Panginoong Jesus. Evil man, masasamang tao, mga impostor, will go from bad to worse. Mas lalong magiging masama, deceiving, mangluloko, and being deceived. Kaya ang katotohanan ay hahanapin natin. Meron din mga false Christ at saka mga false na prophet. Paano natin malalaman? Pag hindi ayon sa Biblia ang kanilang turo. Kaya dito sa pag-aaral na ito, kailangan gusto namin ituro lahat ng katuroan sa Biblia ng ating Panginoong Jesus. Dahil yun ang Great Commission ng ating Panginoon. Teach them all things whatsoever I have taught you. So, kaya mahaba po ito at marami dahil yun ang sabi sa Great Commission. Hindi tayo nagiging false prophet kung kalahati lang. Kung kalahati lang, baka ng katotohanan, yun ay hindi totoo. Kalahati lang kasi. Sabi sa Matthew 24:23, Then, if anyone says to you, Lord, uh, look, here is the Christ, or there, do not believe it. So, pag nagsabi ng ang Kristo sa Manila, o kaya sa Mindoro, o kaya dun sa Mindanao, huwag tayong maniniwala. Dahil sabi sa Matthew 24:23, wag daw tayong maniniwala dahil ito ay mga false prophet. Sabi sa Matthew, for false Christ and false prophets will rise and show great signs. Sumarunong marunong silang magpagaling ng masakit. Marunong silang uh, gumawa ng mga kababalaghan. Bakit? Dahil tinutulungan sila ng mga evil angels. And if possible, deceive even the very elect. Kaya tayo ay mag-iingat. Ang daan ng tama ay makitid. Kahit ang matatalino, ay baka maloko nito mga false prophet na ito. mag iingat tayo, iimbestigan natin, lahat ay dapat galing sa Biblia. Therefore, if they say to you, look, he is in the desert, wag kayong pupunta dun, do not go there. Pag siya nagsabi si Jesus Christ na nasa si desyerto, nako, hindi yan ayon sa Biblia. For as the lightning comes from the east and flashes to the west, so also will the coming of the Son of Man be. So parang kidlat, nakikita. Sabi sa Revelation 1.7, Behold, He is coming with clouds and with every eye will see Him. And they, even they who pierced Him. Kaya mga kapatid, lahat ng mata ay makakakita sa ating Panginoong Jesus. Ito ay pro property o attribute o identification na ito yung tamang pagdating na ating Panginoong Jesus. Dahil mayroong ang false prophets at mga powers na mag-fake nito. Kailangan every eye shall see him. Katsama yung mga nagpatay sa ating Panginoong Jesus. So makikita natin siya, lahat makikita siya para itong kidlat na malakas ang tunog. At saka hindi ito sikreto. Ito ay makikita kasi every eye shall see him. So meron pang isang sign kung ano kung malapit nang matapos ang mundo ito ay sabi and the gospel shall be preached into all the world. Yan ay ginagawa natin kaya merong TV uh, ministry na ito o DVD ministry. Sabi sa Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom will be preached in all the world. Hindi lang sa Pilipinas, hindi lang sa Israel, hindi lang sa US, kundi sa buong mundo. Kaya kung hahanap kayo ng ng simbahan ang hahanapin ninyong simbahan ay yung buong mundo, pang buong mundo. Kasi ito ang gumagawa ng Gospel Commission according to Jesus Christ. And to all, witness to all nations, and then the end will come. Kaya pagtulungan-tulungan natin. Sa Revelation, makikita natin ang itong dakilang pangyayari ng pagpapalaganap ng Ibanghelyo. Ang sabi sa Revelation 14.6, And then I saw another angel flying in the midst of heavens, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, lahat ng bansa, lahat ng klase ng tao, magkakaroon ng preaching ng Ibanghelyo. Sa lahat ng tribo, maliit na tribo o malaking tribo, at sa lahat ng mga lingwahe, at sama ang Tagalog na natin ginagamit at lahat ng mga klase ng tao. Yan po ay nasa prophecy sa Revelation 4.6. Kaya ipinapahayag natin ang ibanghelyo, maraming paraan. Ito ay Tagalog ngayon at ito ay maaaring nasa TV ninyo, maaaring nasa YouTube ninyo, nasa internet. Ngunit ang ating uh, simbahan ay gumagawa rin sa radyo. Meron tayong... Uh, Adventist World Radio na nagtatransmit sa iba't ibang language all around the world. Meron tayong Hope Channel na nagtatransmit sa buong lang, uh, all, all around the world. May 3ABN, Amazing Facts, etc. etc. HCBN. At meron pa rin sa internet na maraming maraming ito sa internet, mas marami ang pwede mag-participate sa atin dahil lahat tayo may internet, hatay tayo pwede mag-post. Uh, meron ding mga evangelistic meetings na baka ginagawa din sa, sa inyong lugar ngayong mga panahon. Kasama yan sa hula. Meron mga private studies na ginagawa natin sa mga bahay-bahay, sa mga bumibisita sa inyo siguro. At merong iba na hindi maabot ng mga manggagawa sa sulat sila nag-aaral ng ibang helio Correspondence ang tawag dito. So maraming paraan mga kapatid. At ito ang sinasabi sa Biblia na mangyayari. At sabi rin sa uh, Biblia, knowledge shall increase. Kaya ngayon, lahat ng tao, napakarami, napakadali ng mag-research. So, uh, ibig sabihin ito mga kapatid, ang panahon ay talagang umuunti ng umuunti na. At malapit na, kakaunti na lang ang panahon. At katulad nung panahon ni Noah, panahon ni Noah, sabi nung panahon ni Noah, sila ay busy, ayaw namin makinig, ayaw namin uh, mag-aral, dahil marami kami ginagawa sa trabaho, meron kaming mga gantong concern and gantong concern, hindi sila mga pang-araw-araw na gawain ay mas mahalaga pa dahil kaysa sa mga pang-eternal na mga interest. Wala silang mga uh, masyadong panahon sa mga spiritual na mga bagay, katulad ng panahon na ni Noah. Sabi dito sa Matthew 24:37. But as the days of Noah were, so also will the coming of man Of the son of man be. So kung paano yung panahon nilo wa?